everyone, kain po tayo. Hello everyone, let's eat. Let's eat. Hello everyone, let's eat. Kain po tayo. Kumain na po ba kayo? Kain po tayo, kain po tayo. Hello po. May sili. Sili. Hello everyone. Hello po. Say hi po. Say hi, hi, hi. Hello po. Ano pong ginagawa natin ngayon?
Hello po. Hello, hello, hello. Say hi. We eat mango cake. Max Maris, hello po from South Philippines. Saan po yun? South Philippines? Hello po. Taga saan po kayo? Tagalog po ba? English? Pa-subscribe naman po ako dyan. Pa-like naman po ako ng aking live. Hello po. Pa-like naman po tong video na to. Comment down below po. Comment down below kung nandyan pa kayo. Hello po, pa-like naman po tong live natin. Hello po. Comment down below. Comment down below kung taga saan po kayo. Comment down below and pa-like ng ating live. Hello mga kakabsat. Hello po. Hello, comment down below po kung sino po nandyan. Taga saan kayo mga kakabsat. Comment down below and like our live.
Hello po. Palike naman po ang ating live. Palike. And pa-comment na rin po kung taga-saan po kayo. Hello mga kakabsat. Hello po. Hello mga kakabsat. Hello, hello. Hello mga kakabsat. Hello po. Hello, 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 everyone. Hello, everyone. Hello, everyone. Hello, comment down below kung sino ang nandyan. Comment down below and shout out natin. And paki-like na rin itong paki-like na rin po itong video natin. Hello everyone. Hello, hello, hello. Hey, hello, hello. Hello. Hello everyone. Say hi, say hello, shout out sa lahat ng mga viewers natin. And please like our video for today. Our video nawala ang ating hello po. Hello everyone. Hello, hello, hello. Hello everyone. Please like our video and please comment down below para may shoutout po kayo. Every sun. Hello po. Hello, hello, hello everyone. Taga saan po kayo mga kabsat? Comment down below. Paki-like na rin tong video natin. Tingnan nyo itong kwan guys, dito. Oh, ang ganda. Ganda dito guys.
Maganda po. Hello everyone. Ikaw ay dumating, lahat nagbago na. Hindi ba ikaw siyang namulat sa aking mga mata? Di ba ikaw nagbigay sa akin ang saya? Di ba ikaw ngayon? Hello everyone, hello, say hi. Say hi. Dati nung laging nag-iisa, nang ikaw ay dumating, lahat nagbago na. Di ba ikaw siyang namulat sa aking mga mata? Lalagay ng kolorete sa aking mukha, para hindi nila malaman ang tunay na naganap. Dahil ikaw at ako ay hindi na iniinsaya pang mga ngiti, para di halata. Ang puso ko'y pinipigil, sa loob umiiyak, dahil ikaw at ako. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya, kahit ang totoo ay hello po. Hanggang wala ka na, at kung bukas pagmulat ng aking mata. Hello po, pa-comment naman po. Comment down below. Comment down below and say hi, hello. And please subscribe to our channel, Shai Morena. And like our video, live video. Hello po. Hello everyone. Ano pong ginagawa nyo ngayon? Kumain na po ba kayo? Nag-dinner na ba kayo? Nag-dinner na ba kayo mga kakabsat? Hello mga kakabsat, nag-dinner na ba kayo mga kakabsat?
isa nang ikaw ay dumating. Lahat nagbago na, hindi ba ikaw siyang namulat sa aking mga mata? Di ba ikaw? Sa akin ang saya, di ba ikaw ayaw bawat pag-ibig ko't pagsinta? Hindi ba't ikaw, hindi ba wala nang ang iba? Hello po mga kabsat, hello mga kabsat, hello, hello, hello. Say hi and comment down below. Nag-umagahan, naggabihan na ba kayo mga kabsat? Nag-dinner na ba kayo? Tiraran, dariraran, tiraranana. Hello everyone. Nag-dinner na ba kayo mga kabsat? Comment down below. Hello everyone, say hi to my live. Say comment hi. Hello po. Hello, hello, hello. Aking mga mata. Naglalagay ng kolorete sa aking mukha, na minsan nga aldora parang sentra. Naglakad di jeep, apang pasahero, naipatagak manjijisang. Nagkadinak driver gwapo, mayayak man itihim balikas na galang-lang akaro. Ni Jolina isem ko man. Hello po. Hello, hello everyone. Hello everyone, hello, hello everyone, hello everyone. Hello, hello, hello. Hello everyone, please comment down below. Please comment down below kung tagasan kayo. Please comment down below and say hi, hi. Say hi, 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 hi.
Hello everyone, hello everyone, hello, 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 hello. Comment down below. Comment down below. Sino ang nandyan? Sino ang nandyan? Comment down below. Hello everyone, comment down below kung taga-saan kayo, nag-dinner na ba kayo mga kabsat? Hello. Hello. Tanana. Hello. Tandaan mo. Comment down below if you are there. Hello everyone. Hello everyone. Taga-saan po kayo? Let's say hello in my ear. Hello everyone. Let's comment down below. May dapat po ba kayong itanong? Meron po ba kayong dapat na itanong about sa OFW or ano, yung song? Hello. Sa gusto pong mag-apply dito, comment down below po. Sa mga gustong mag-apply ng Hong Kong, pwede po magtanong po kayo dito sa akin. Hello everyone. Please comment down below. Comment down below. Comment down below. Comment down below. Hello po. Hello, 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 hello po.
Please comment down below. Say hi or say hello. Hello po. Say hi, hello, and like. Hello po. Hello. Hello everyone. Say hi. Hello everyone. Say hi. Hello. Hello everyone. Hello everyone. Say hi, say hello, and comment down below. Good evening sa ating lahat. Good evening everyone. Where are you now? Where are you now? Okay, bye-bye. Bye-bye everyone. Bye-bye everyone. Bye-bye everyone.